Ayan, dumating din tong ring light na in-order ko mula sa Lazada. Tara, tingnan natin. 1, 2, 3, come on! Welcome to my channel. Please subscribe and click the notification bell. Yan, alright. Medyo sira lang yung kahon. Pero wala namang problema sa akin yan. At least, naka-bubble wrap naman. Kaya okay na din yan. Ito yun, ring light. Ring light. Ang bili ko dito sa Lazada ay 439 pesos kasama ang delivery charge. Ito yung nasa loob ng box. Ito na mismo yung ring light na tinatawag. Ito yung sumasabi. Ito yung cellphone holder. Pwede siyang mag-tilt para pag nakatayo or nakatagilid. Ito yung mini tripod na kasama. Kung meron ka ding sariling mong tripod, pwede mong gamitin para mas malaki. Ito, maliit lang ito eh. And actually, kasama nung ring light ay itong control. Ito yung para sa ilaw. Ito, kung mas paliliwanagin mo, mas hihina mo yung light. Ito naman kung mag-change ka ng color. Mamaya i-try natin. Ngayon naman, i-assemble natin ito. Ito ang stand. Itong ring light. Lagay natin. Actually, kung meron kang tripod, pwede mo rin gamitin ng tripod para mas mataas. Since ito yung kasama niya dito sa box, itong mini tripod, itong gagamitin natin. Ito yung cellphone holder. Dito naman to. Ayan. Ito siya. Pwede mo dito ilagay yung cellphone. Tapos, ito yung control. Ayan, pag nabuo siya, pag nabuo itong ring light na may stand, ganito magiging itsura ng setup niyan. Nandito yung cellphone sa harapan, tapos yung ring light nasa likod. And actually, pwede mong i-tilt yung cellphone holder. Pwede mo siyang gawing portrait or landscape. Ayan, tamang-tama. So ngayon, subukan natin itong ring light. Ayan, oh. Naka-power na siya, naka-on. Pwede mong padilimin, bawasan yung liwanag. Pwede mong palitan yung kulay, yung ilaw. Yan. Oh. Pinaliliwanag ko naman siya ngayon. Mas maliwanag siya. Nagbabago-bago yung kulay. Kaya tara subukan natin ang actual. Record natin. Tara subukan natin itong ring light. Yan. Kung nakikita nyo yung ilaw mas nakafocus lang sa mukha ko. Ganun ang pag may ring light. Kasi usually pag karaniwang lighting, yung distribution ng light is equal. Pag gumamit ka ng ring light, parang ang nakafocus lang yung ilaw or liwanag ay sa mukha mo pa. Tapos medyo nagda-darken yung background. And pwede mong palitan yung light setting, depende sa gusto mong kulay, sa brightness. Kumbaga mas na-emphasize yung mukha mo kaysa sa background pag gumamit ka ng ring light. Kumbaga yung lighting sa mukha mo ang mas naka-highlight sa video. And salamat sa panonood. Subscribe po kayo sa aking channel. Thank you so much.